Hello guys, welcome back to my channel. Tsaka sa bago nanonood dyan, welcome po sa channel ko, nga po Science. So ayun guys, for today video, bibigyan ko kayo ng update sa aking mga part fish. Ayan, kung makikita nyo, andito tayo sa kanilang community tank. Ayan, so meron dyan mga toffee. So bale, ito yung toffee, medyo pink siya, medyo peach yung kulay niya. Ito naman ang albino. Ayan, puti talaga. Tapos syempre, yung mga may stripe na white ay na blue. Yan ang ating mga blue polar. So, ayun, bibigyan ko kayo ng update syempre dun sa ating mga naging free swimming na mga blue polar na fry. Tsaka dito sa ating mga bagong batch. Kasi dito meron tayong panibagong eggs. So, ililipat natin yan mamaya. Pero, ayan guys, ito yung setup ko. Pakita ko lang sa inyo. Dito na ako nagbe-breed para may idea rin kayo. So bali, clay pot lang ang ginagamit ko para dyan sila mag-lay ng eggs. Ayan. Madaming pairs dito, siguro mga lagpas 5 ang pairs dyan. Mga 7 ganun. Ayan. Tapos siyempre may plants din. Kung nagtatanong kayo kung ano yung plants yan, water sprite yan. Pwede siya naka-float. Ayan. Tapos syempre dito naman tayo sa baba, sa babang tank. Ayan, ayusin ko lang kasi ginagamit ko guys yung tripod para hindi masyadong magalaw. So papakita ko sa inyo yung mga free swimming na mga fry. So ito na yung update sa ating mga blue polar. Ayan. Almost 2 weeks na sila kasi ang kanilang birth date ay December 26 at saka December 27. Bali, dalawang batch to, kaya medyo may makikita kayo hindi magka same ng size. Merong balit talaga dyan kasi dalawang batch yan. Pero 1 day lang naman yung gap, kaya pinagsama ko na sila para hindi tayo nakakonsume ng madaming space. Ayan. Tapos yung diet nila BBS at saka Okiko Platinum. Ayan. Dinuduro ko yung Okiko Platinum. Ayan. Ang kanilang tank size ay 3 gallons na may sponge filter na maliit. Ayan. Ito yung isa nating batch. Meron pang batch dito na papakita ko sa inyo. At papakita ko sa inyo guys ngayon. So ito yung second batch. Ayan. Medyo madami din. At dalawang batch din pala to. January 3 at saka January 4. Ayan. Kaya medyo madami sila. Para yun nga, hindi tayo nakaka-consume ng madaming space. At syempre nilagyan ko sila ng methylene blue para hindi sila magkaroon ng fungus. Kasi kahit wigglers na sila, nahawaan pa rin sila ng fungus. Kaya yun, nilalagyan ko pa din. Ayan, so BBS din napakain ko sa kanila. Tapos sinusubukan ko na sila bigyan ng mga durog na Okiko para masanay sila habang maliliit pa sila. Ayan. Madami din to. Tapos ito yung mga pang out natin. Yan, medyo malalaki na to. Kukunti na lang. Yan. So bale ito yun, no? Maliliit nila. Tapos syempre ito yung ating unang batch. Yan. Tapos ito naman yung ating mga wigglers pa lang. Ayan, 3 batch yan. Kung papasin nyo, madami dyan. Ayan, nag-free swimming na. So pag nag-free swimming na, nilipat ko na sila. Dito madami. Kumpulan sila dito eh. Minsan, ano rin yun, ayusin nyo rin guys, pag nagkukumpulan. Kasi once na may fungus yung isa dyan, tapos nagkukumpulan sila, mahawaan yung iba. Kaya medyo
galaw-galawin nyo rin. Tapos, linisan nyo na rin. Ayan. Ayan, madami oh. Medyo wigglers pa lang to kaya di ko pa nilagay sa malaking tank. Para dito, konti lang ang dosage ng methylene blue. Kasi pag sa malaking tank mo na sila nilagay, malalagay ng methylene blue yung tank mo. In the same time, malaki din ang dosage ng methylene blue. Kasi malaki ang tank. Dito, isang patak lang to, ayos na. So ito, ayan, kung makikita nyo, naging wigglers na rin. Ayan, meron mga fungus dito. Tapos, ayan. Tapos, syempre, ito yung ating mga angelfish. So, bibigyan ko rin kayo guys ng update. Ayan, medyo na-excite lang ako. Kasi, first time siya nag-success. So, ayan, tuwa lang ako guys. At saka nga pala, mahilig silang magkumpul-kumpulan. Kaya ang ganda rin tignan, ayan. Lalo na yung mga fry. Nakakatuwa. Ang dami nila sa isang pwesto. Ayan. So, yun yung ating update sa ating mga parrotfish. Ayan, kung mapapansin nyo, meron sila sariling mga teritoryo. Ayan. At hindi ko pa to tatanggalin kasi wala pa tayong space para dyan. Kasi yun nga, meron tayong angelfish na eggs. Pero, pag nag-free swim na bukas yung mga fry, panigurado, yung pang third batch, pwede na natin i-pull out yan para, ayun, kita nyo, binabantayan talaga nila. At para hindi rin sila mag-away, at yun, para hindi rin makain yung mga eggs. So ayun guys, kung meron pa kayong mga tanong, pwede nyo i-comment or PM nyo ako sa aking page, Tiny Fins Fishes. Don't forget to follow and like my page. Yun nga yun, Tiny Fins Fishes. And yun lang guys, sana nag-enjoy kayo sa video to at sana naman kayo natutunan. Don't forget to like this video and subscribe to my channel. So yun guys, bye!